Yun, alright. Second session. Ito pa yung asa ni Studio. Square face din po siya. Kamukha po siya ni Uranus. Kaya maganda-ganda makukuha natin dito. Yun ang puppy share po kay Uranus. Square face, big bone, nakaparehas ni Yun. Ako siyang Choco Beagle. Kaya pag nagkaroon ng Choco na bale, automatic na. Pero mapula-pula pa, Sir Jude. Mapula-pula pa yung dugo niya. Yan, sir, kailangan pang follow-upan to ng Sabado. Pa hindi makakuha to, pulang-pula pa, Sir Jude. Mutuan. Alright, dito na lang. Babait naman siya. Yun, matindi talaga tong si Makadyot Uranus. Aba, matindi. Trailer niya. Sinagasaan. Niragasa. Winasak. Alright. Tunay na Makadyot. Tingnan mo ang tulagsan ng foil. Loko yan. Foil ka lang, Pati yung magbiibat ka. Ate yung magbiibat. Ate Riz. Grabe ka, welcome mo. Yan po si Uranus, guys, Yes. Condition na, tingnan nyo naman. Baon na. Third wave. Nako, Uranus, talagang malupit ka talaga. Balik naman ito. Walang pala. Uranus! Bakala ko. Grabe na yung bet-bet niya naman. Yan, guys. Alright. Pinapalaki ko pa masyado para hindi matanggal. Choco nga, sir, Choco siya. Pamalikot, para maano ko kung naka-inload. Hindi lang nga malikot yung babae. Naka-inload, guys. Certified, walang hawak yan. Huwag kang malikot kasi, Uranus. Matanggal. Pepe. Sergio, doon yung mapula ako. Isa pa to, Sergio. Sabato pa. Kasi nag-advance po kayo ng 2 araw. Kaya pala pulang-pula nga. Hindi po nasabi sa akin ni Sir Noel. Ayun, sir. Pulang-pula pa po yung dugo niya. Makikita pa sa video. Balbalan. Pepe. Tingnan mo ang video siya. Opo, nagsishit ko. Alright, akin low. Hindi tayo makakapicture. Doon na ako kukuha ng picture sa video. Karoon na ako kukuha ng picture sa halap na lang daw. Tatay ng magandang po. Thumbs up ka na lang sa kukunin ko sa video. May bago ako na pwedeng kumuha pala ng picture sa video. Kapanood ko lang na last week. Kahit hindi pala na tayo kumuha ng picture. Sir, kunin mo nga tagpa-video mo nga to para makita ni Sir Jude. Sir Jude, tingnan niyo po yung dugo. Ito po. Ito ba? Ito ba mo konti, sir? Yan o. Oo. Pulang-pula pa, sir. Follow up pa natin ng Sabado ito para sure ball tayo. Alright. Yan, okay na, sir. Dito na lang. Yun, sa mga bago pa lamang po sa aking page saka Facebook, please follow naman po.
And subscribe na mo ko sa aking YouTube channel, Magic Hands. Bye! Salamat po!